Hanggang ngayon may mga post pa rin ako nakikita na kesyo, wala sa bike yan, nasa tuhod yan. At kung papansinin mo, puro debate o argument ang makikita mo sa mga comments. Pakialaman mo sarili mo, wag yung post ko. Well, pag ipinost mo na ang iyong saloobin sa social media, medyo open ka na sa criticism, lalo na kung nakapublic pa. Kaya bago tayo makipagdiskusyon tungkol dyan sa tuhod-tuhod na yan, pag-aralan muna natin ang tungkol sa mga gearings dyan sa bike mo. Ang mga sasabihin ko dito ay walang pinapatamaan na sino man. Ito ay base lamang ayon sa akin na saliksik na sa tingin ko ay tama o may katuturan. Kaya kung may nasabi akong mali, pwede niyo akong itama sa pamamagitan ng pag-comment sa video na ito. Maraming salamat po. Ang mga bike natin ay mayroong gears para matulungan tayong pumadyak ng maayos at maging komportable sa ating ride. Lalo na sa ahon, o sa lusong, o kahit sa patag man, kahit saan ka man pumunta, matutulungan ka ng iyong gears. At kung wala ang mga ito, panigurado mahihirapan ka, lalo na yung paahon. Pero na lang kung malataguro ang lakas mo. Tulad ng ibang naka-fixed gear, malakas pa rin pumadyak kahit sa ahon. Kaya sa video na ito, pag-usapan natin ang tungkol sa gears ng ating bisikleta. Kumusta siklista? Yep Breeze here at nagbabalik para sa panibagong video. Ngayon, ang pag-uusapan nga natin ay tungkol sa gears sa bike mo. Pero paano ba talaga gumagana ang mga gear sa bike mo? Hanggang ngayon marami pa rin talaga ang nalilito kung bakit madami ang available gear setup. Yung iba lumilipat sa one bike kasi wala na daw masyadong aalalahanin pagdating sa setup ng kanyang bike. Mas simple, mas astig. To the point na nako-compromise na ang performance at purpose nito sa ating bisikleta. Nakakalungkot isipin yung ibang ganito. Kasi lumalabas na alipin sila ng mga bike nila. Dapat tandaan na ang bisikleta ay isa lamang tool, equipment o isang bagay na nagsisilbi para sa tao. At hindi ang tao ang magsisilbi sa bisikleta. Unang-una, kailangan nating malaman ang konsepto ng gears at konsepto ng bike. Ang bike ay pinapatakbo ng mga tao sa pamamagitan ng pagpadyak dito upang umikot ang mga gears at umandar ito. Ibig sabihin, ikaw ang nagpapatakbo. Oo, ikaw. Ikaw mismo, hindi yung gears. Ibig din sabihin, hindi porket naka 12 speed ang gears, mas mabilis na ito sa 10 speed or sa 9 speed na sprocket. So ano ang ibig sabihin? Nakadepende pa rin ang bilis sa pumapadyak, hindi sa dami ng gears. Kuha mo? So ang tanong ng iba, bakit maraming plato or yung sinasabing speed ang ibang sprocket o yung crankset mo? Ang sagot ay para bigyan ng mas maraming opsyon ang isang rider. Opsyon saan? Sa pagbilis? Ang sagot ay yes and no. Bakit baka mo yes and no? Kung itatanong mo kung bakit kailangan ng 3x sa front gear o yung sa crank mo, ang sagot ay yes, dahil ang front gear ay dedicated sa bilis ng bike. At kung itatanong mo naman kung bakit kailangan ng maraming gears ang kaset, no naman ang sagot. As in no. Hindi para bigyan ka ng speed option, pero para bigyan ka ng options para madali kang makaahon. Kaya pag sinabing 12 speed ang kaset, hindi ibig sabihin mas mabilis ka sa 10 speed o sa 9 speed. Pero ibig sabihin, mas madali kang makakaahon or hindi ka man lang mahihirapan pagdating sa mga ahon dahil mas marami kang opsyon na pagpipilian sa sprocket mo kumpara sa 10 or sa 9 na kaset. Kuha nyo ba? Kung 3x ang front gears mo, ibig sabihin priority mo ang speed. At kung 1x ang front gears mo, ibig sabihin priority mo ang trail. Dahil hindi mo naman kailangan ng speed kung bumubuluso ka pababa at hindi mo rin naman kailangan ng speed pag aahon ka. Ang kailangan mo ay ang traction na pwede mo makuha gamit ang rear gears. So pag nakakita kayo ng 1x, ibig sabihin dedicated sa trail ang bike na yon. Kaya kung nagbabala ka na mag 1x dahil sa tingin mo ay astig at simple pero speed naman ang priority mo, pag-isipan mo muna ng maigi dahil baka ikaw din ang mahirapan. Don't get me wrong mga siklista, no? Kasi meron din naman mga speed bike na naka 1x. Pero silipin mo naman kung gaano kalaki yung mga crank nila. Kaya kung gusto mo ng 1x kasi astig ng tingnan,
pero speed ang habol mo, salpakan mo siya ng malaking plato, yung mga tipong mga 50 o 50T. Pero kung MTB naman ang bike mo at hindi ka naman madalas mag-trail, I would suggest na mag-3x ka na lang para masulit mo ang road at ang trail. May tamang paraan ng paggamit ng 3x para mapadali at maging komportable ang pagpadyak ng isang rider. Ito ang purpose ng mga gear setup sa ating bike. At kung feeling mo unti-unti ka na nagiging smasher, o masyado ka nang nakarely sa pwersa ng padyak, o tipong yung ikaw yung nagsasabing, wala sa gears yan, nasa tuhod yan. Nako kaibigan, may mali sa paggamit mo ng gears. So, kung hanggang ngayon, natuhod pa rin ang nasa isip mong i-post na parang nagmamakaawa o nagpapaawa dahil hindi maganda ang bike mo, bakit hindi mo nalang pag-ipunan? Para sa susunod na mga post mo, pwede mo nang ipagyabang yung magandang bike mo. Oh yeah! At kung gusto mong matuto ng iba pang bike-related stuff, panoorin mo ang video playlist na ito. Panoorin mo ang panoorin mo ang video playlist. Panoorin mo ang how to video playlist na ito. Panoorin mo ang how to video playlist na ito. Please sa barakaray, whatever.